my beloved cat fanatics! Welcome po sa ating random question vlog. It's been a long time since I did this, so now let's start again. So for this random question vlog, ito po ang tanong ko. Ano po yung maling akala na akala ninyo ay tama this whole time, pero na-realize ninyo na hindi pala totoo? So sa akin po, i-share ko sa inyo, all my life, I thought ako po ay 5'4". So, lumaki po akong feeling ko 5'4 ako. Bakit? Eh, yun nga kasi ang sabi ni Papa ko, bakit ba? So, naniwala ako na 5'4 ako this whole time. Tapos, every time na nag-fill out ako ng application, ng mga paperwork, ang nilalagay ko, 5'4 ang aking height. Pero, nung nag-aral ako dito sa States, tapos ang topic namin is height and weight, nag-volunteer ako na yung timbang ko at saka yung height ko ang kukunin at saka i-record, I found out na 5'2 lang pala ako. So talagang na-heartbroken ako kasi akala ko talaga 5'4 ako. So how about you guys? Ano po yung mga maling akala ninyo sa buhay? Please share that with me. Comment down below. Please don't forget to like and subscribe. Bye!